So, nagustuhan ko yung ano guys, graphics niya. So, bigyan ko siya ng 10 stars. So, yeah, so that's for today. Okay, that's it for wait. That's for the day. Okay, that's for putik mo. Hey Itoy! Ako po si Quista. So ngayon ay maglalaro tayo ng Pokemon The Last Fire Red. So, tik na pa akong dila. Di po yun to sponsored guys. Testing, 1, 2, 3. Record na? Ako buwang. Hey Itoy! Ako po si Quista. So ngayon ay maglalaro tayo ng The Legend of Link Awakening. So pasensya na guys sa background ko kasi brown out ngayon. So wala akong magawa dito sa bahay. Kaya yan, gumawa ako ng video. So pasensya guys, hindi makita. So madilim yung face cam ko. Yan, mukhang akong takuling. Mas Pino Testing 3, 2, 1. Haba ng hair. Hey Toy! Ako po si Quista. So ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng Pokemon. Yan, free siya guys, free. Ay! Putik ni Apis. Maasang spray pang patay sa Apis. Shut the frick up! Put siya naman tong aso to. Ang ingay, grabe. How's it going guys? My name is nag-record ako dito. Ma! Babaan yung volume mabi? Nag-record ako dito. How's it going guys? My name is Sansen Page and welcome back sa panibagong video. So ngayon ay meron na pa ang tagal mag-loading. Ay! No! Ako ang cellphone na hulog. Okay, narinig ko siya. Putik na naman tong ipis. I'm not worried in the last... Saba sa eroy. So, hapit na mag-Halloween. Sa Tagalog, malapit na mag-Halloween. So, mag-makeup na tayo. Makeup na tayo ng pulbos. Ito. Ano bang ginagawa ko dito? Ako si Balak. Kung tanga. So, mas recommended. So, mas room 1, 2, 3, 4. Yan. Start now. Kamusta mga kaibigan nga pala sa Sansen Desert? Tayo ay nagbabalik tayo dito guys sa Minecraft Roblox. What? Hey! So nandito na ako sa kwarto guys. Bumalik na ako dito. So What's up sa inyo guys? Ming! Country Ming! Magay kaming hi. Hi! Ako nga pala si Motmot. Pose ako guys, Motmot. Cute. Sorry. Yung unan guys is moving.
is moving. Ang Tagalog sa moving. Moving. Nilihok? Pati Bisaya na siya. Ay, gumalaw. Gumalaw.